Hey guys! Welcome back to my channel. So in today's video, I'll be reviewing Sansan Cosmetics and Crayons. I'm not sure kung pareho lang sila, but I bought them in the same store sa HBC. I'll also be featuring yung mga brushes or makeup tools na nabili ko from Divisoria, yung sponges, brushes. Nagamit ko na sila off-camera. Hindi lang itong mga tools na to, but yung mga makeup. Kasi sabi ko sa inyo, diba, sa past videos ko na tinatry ko talaga yung best ko na hindi na first impressions yung review natin. Naka-eye makeup ako kanina. Sobrang happy pa ako kasi naka-neon top ako. Tapos neon din yung makeup ko para summer na summer talaga. Pero nung tinitingnan ko yung IG stories ko, sabi ko, ay nakikita yung yung parang sa lashes, yung glue. Kaya sabi ko, sige, lagyan ko siya ng eyeliner. And then, best, nasira yung eye makeup ko dito sa left. Sabi ko, hindi ko na siya mapapantay talaga. So, tinanggal ko na lang. Wala na tayong eye makeup ngayon. So, yun lang yung chika ko. I'm gonna zoom you in now so we can start already. Ginawa ko na pala yung brows ko off camera kasi hindi ko nagustuhan itong Sansan eyebrow pencil nila with vitamins A, C, and E. And ito din pala yung napansin ko sa lahat ng Sansan products. Meron silang vitamins A, C, and E. Mahilig sila sa vitamins best. Super healthy. Pero ito, hindi ko siya nagustuhan kasi yung formula niya, creamy and waxy, and I don't like brow pencils like that. Kung matagal na kayo nag-watch sa channel ko, medyo ayoko talaga ng mga pencils na ganon. Pwede ko naman silang magamit and I will still try to make it work. But, etong color na to, beige, sinwatch ko na pala. Yan, yung color na yan kasi reddish yung undertone niya and I have dark hair. So, nung paglagay ko nito sa brows ko, sabi ko, ay, parang hindi talaga siya bagay. Merong pinagbabagayan itong color na to. Pero ako, na dark yung hair ko, hindi siya bagay. So, yun, I'm not gonna use this one today. And wala ko na yung price. Basta mga 70 or 82 pesos. But, ilalagay ko na lang yung presyo sa baba. Meron silang parang powder doon, nakita ko. I'm not sure kung maganda ba kasi hindi ko siya na-try. So, ito lang yung ma-review ko para sa inyo. Tinry ko talagang hanapin yung crayons na BB cream, yung pink yung lagayan kasi I've been hearing a lot of crazy, amazing things about that BB cream. Kaya ako na-curious kasi sabi nyo, full coverage daw. Lahat ng YouTubers siguro na nakita ko na feature yung BB cream na yun. Sobrang nagustuhan talaga. Lahat naman ng HBC na pinuntahan ko, sold out best. Kasalanan talaga to ni Miss Unclutes. So, ito na lang yung binili ko mga best. Sansan BB cream in the shade Natural. Meron siyang squalene, hyaluronic acid. Wow, nasabi ko siya in one take lang. Vitamins A, C, and E. O, diba? Andyan na naman yung vitamins. Tapos, meron siyang SPF 45. Yung claim ng BB cream na to, lightens dark spots, nourishes skin, protects skin from sun damage with antioxidants. It looks like a squeezy tube, pero ang nakaganda, meron siyang, anong tawag na to? Pump. Magpa-primer lang ako mga best ha kasi no first time ko siyang tinry, moisturizer lang and hindi siya maganda sa skin ko because I have dry skin. Na-emphasize niya yung mga dry patches especially dito sa ilong ko. Second time ko naman siyang ginamit, nilagyan ko siya nung Smashbox, a photo finish primer oil and maganda siya with a primer oil. And third time, ito yung ginamit ko, the Glow Misha Primer. The best tool to apply this BB cream is your fingers. Kasi na-try ko na siyang i-apply using my dense brushes, yung mga ginagamit ko for my liquid foundation. Hindi siya maganda. It looked really streaky. And medyo makapal siyang tingnan. And hindi siya nasi-spread out evenly sa skin ko. Next naman, second time ko siyang ginamit. Ito yung ginamit ko. This sponge is really nice, in fairness. For 100 pesos, okay na siya. Kasi pareho lang siya dun sa Juno 1 Co. Although si Juno 1 Co talaga, to be honest, mas softer. Ito naman, ang nakaganda, hindi niya nasusoak up yung product. Parang nagsistick siya dito, yung mga buhok-buhok. Diba ganito din yung Juno 1 Co. And yeah, hindi din maganda kasi parang namumuo-muo yung foundation sa skin ko. Maybe it's me, it's my fault. Maybe hindi ako marunong mag-blend. Pero nung ginamit ko na yung fingers ko sa BB cream, sa BB cream na to, okay na siya tingnan. Flawless na siya. Super dali lang i-blend and yung scent niya parang SPF talaga. Yung mga sunscreen na nilalagay natin sa katawan natin, parang ganun yung amoy niya. And yung ayaw ko lang sa BB cream na to, yung thickness. It has a good coverage, like high-medium coverage, like light buildable to high-medium. Pero yung feeling niya sa skin, medyo makapal or mabigat siya. Or maybe maarte lang ako. Pero totoo guys, yun yung na-feel ko talaga. Medyo na-feel ko yung BB cream sa mukha ko. Gusto ko kasi yung BB cream na sobrang gaan lang sa skin. Kaya nga, di ba, BB cream yung gagamitin natin para parang wala tayong makeup na suot. Ipe-press ko lang siya using this sponge mga best kasi feeling ko mas seamless talaga pag ipe-press mo pa with a sponge.
Yung finish naman ng BB cream na to, this has a satin finish. If I touch it, medyo sticky siya. So, mas maganda if you set this one with a powder. Meron akong biniling powder dito from Crayons. And yung combo ng dalawang to, soft matte yung finish sa akin talaga. And itong powder na to, to be honest, it's just an okay powder. Nothing really special about this powder. Yun na yung masasabi ko. Tinry ko pala tong i-apply using this brush from Fenty. Wow, Fenty. Joke lang. From Glad King. Ito yung dupe nila for Fenty Beauty na brushes. Maganda to, in fairness. Super duper soft. And I can highly recommend. And yung dito na, yung handle niya, in fairness, very sturdy. And wala siyang scratchy feeling sa mukha. Ito naman, going back to the powder, hindi siya maganda pag brush yung gagamitin. Hindi ko alam kung bakit. Mas maganda itong powder na to pag itong sponge. Ang weird, no? Siguro may reason talaga kung bakit nila to nilagay dito. Kasi sila talaga yung meant to be. May ganon. So, yung technique na nag-work sa powder na to, mga best, i-press lang talaga sa skin. Do not drag it. As in, press it sa skin nyo. Oh my God! Nakalimutan ko, meron pala akong concealer. Oh my gosh. Buti na lang, hindi pa umakyat dito yung powder. Beige, ano ba? Concentrate. So, ito yung Sansan Age Defense na concealer. Concealer stick. With vitamins A, C, and E again. And this is in the shade Beige. Super duper dali lang i-blend. Meron ako na-try na concealer from HBC or yun, from Sansan before, yung parang HD concealer nila. Hindi yun nag-work sa skin ko. Or maybe because marami na akong lines and hindi siya maganda tingnan. But this one only has light coverage. Maganda din naman siya i-layer. In fairness naman sa concealer na to. Pero yun nga lang, light lang yung coverage niya. So if you need more coverage, then this is not for you. Yung masasabi ko about this concealer stick, parang pareho lang sa powder na parang there is nothing special about them. Yung ganun. Yeah. I don't want to sound negative or such a hater because I'm not. Alam niyo naman guys, di ba? Kung meron talaga akong nagustuhan as in nire-rave ko talaga ng bonggang-bongga, mahal man or mura. This is the side na may powder. Ito yung side na wala pang powder. Para makita niyo lang yung difference. Merong trio si Sansan. This is called the High Definition Face Sculptor Contour Blush Highlight Palette with Vitamins A, C, and E. Diba, bongga? Sinwatch ko na siya and maganda yung color ng bronzer and highlighter. Although yung highlighter na to, if you're super duper puti, parang gold na stripe na to sa mukha nyo kasi deeper siya na pagka-gold eh. Pero yung contour shade, in fairness, okay siya. I'm just not sure if this will show up if super tan talaga yung skin. Ito namang bubblegum pink na to na blush. Hindi to okay if morena ka kasi magiging ashy siya sa'yo or hindi talaga siya mag-show up sa skin nyo. I have a medium skin tone. So if you're still new to my channel, yung MAC reference ko, NC25. So ito yung gagamitin ko na brush. This is the Glad King 02. Yung bristles nito, super full packed. So nanidibago pa ako kasi yung favorite brush ko, diba, for my bronzer, medyo sumasayaw talaga yung bristles kasi hindi siya full packed. So pwede ko siyang igano ng bongga sa skin ko. Pero pag ito yung gagamitin ko, kailangan careful ako. Like parang light-handed lang talaga para hindi ma-disrupt yung makeup ko or yung foundation, BB cream, or powder. Na-appreciate ko yung color ng bronzer na to, in fairness, kasi it's not too warm. In fairness naman sa palette na to, maganda naman talaga siya. Wala akong masabi sa formula. It's not powdery too. So when you dip your brush there, hindi lumilipad yung mga powder. So that's a plus for me. Itong brush na to din from Glad King, okay din siya. Pero mas maganda to if you use it pang set ng under eye concealer, yung para maglalagay ka ng powder dyan, or yung highlighter. But today, I'm gonna use it as a blush brush. Huwag kayong ma-shock sa blush ko, mga best, ha? Kasi alam nyo, yung blush naman yung nag-fade ng una sa makeup natin, diba? So, okay lang. Damihan nyo lang. Be generous, sabi ni Heart. I'm gonna use the same brush and then dip it here sa highlighter.
Last na i-review ko sa inyo mga best itong lipstick from Sansan. This is called the Creamy Matte Lipstick. And for me, this is not a matte lipstick. Creamy lang talaga siya. Like creamy lipstick in the shade Nude Peach. Dito ako medyo nasad kasi yung color dito mga best, parang brownish, like peachy brown nude. Yung Nude Peach. Kasi nung pagpunta ko sa HBC, wala silang tester. Yung parang swatch mo sa kamay mo. And when I opened this one and when I used it, ano siya beige? Pink. Parang ganyan, oh. Hindi siya ganun ka super opaque. It's still opaque, yes. Pero nakita pa talaga yung color ng lips ko. So you have to go back. Pero in fairness, creamy talaga itong lipstick na to. Tama ba ito nagsasalita ako na nag-a-apply ako ng lipstick? This is how it looks like on my lips. Super dali lang mabura ng lipstick na to. After isang kainan, nawawala siya agad. But if you love creamy lipsticks, like, it feels really moisturizing in fairness. Para siyang creamy lipstick na merong lip oil ng konti. Ganon. Kasi it feels really creamy on the lips. But I'm not gonna wear this one today. Papalitan ko lang yung lipstick ko and I'll be back kasi bibigyan ko kayo ng quick. When I say quick, as in super quick talaga, I promise. Rundown or recap sa lahat ng mga ginamit ko today. Done with the rest of my makeup, guys, and before I go, I'm just gonna give you a super quick rundown sa lahat ng mga ginamit ko today. And I'll start with these tools or makeup tools from Glad King Divisoria. Nagustuhan ko sila in fairness. Itong dalawa, tago 100 lang, pero for 100 pesos, sobrang okay na talaga. And yung brushes. Yung brushes, in fairness, they're not scratchy. They're very, very soft, and I can highly, highly recommend. Hey guys! So this is my future self. Gusto ko lang sabihin sa inyo na maganda yung eye brushes na nabili ko from Divisoria. Hindi ko kasi napakita dito sa video kasi diba tinanggal ko yung eye makeup ko. So nakalimutan kong sabihin sa inyo. So yes, maganda yung eye brushes nila and in fairness for the price, okay na siya kasi 100 pesos lang. I have been using the brushes consistently off camera and yung mare-recommend ko talaga mga best, yung black, yung parang Morphe na dupe kasi mas maganda siya. Yung Fenty kasi yes, they're very soft, pero mas mare-recommend ko yung black. Meron silang maraming ganun doon, so i-check nyo lang. I-print screen nyo lang yung video kung malito kayo kasi marami din talaga silang brushes doon sa Divisoria. I'll start with the brow pencil. I'm sorry, I do not like this brow pencil. I do not like the formula and the shade. Maybe they have other shades, but still, I don't like the formula. It's very creamy and waxy for me. And depende din kasi yan sa iyo mga best. Pero sa akin, ayoko kasi ng super waxy na brow pencil. Now, si Sansan BB Cream naman, medyo conflicted yung feelings ko about this BB Cream. Kasi maganda naman talaga siya. Ang problema lang, mafe-feel ko talaga siya sa skin ko. Nagbi-BB Cream kasi ako mga best kasi yung parang days na ayokong ma-feel yung makeup sa mukha ko. You get what I mean? So, dapat magaan lang siya sa feeling. But this one, may-feel mo na meron kang base na suot. It has nice coverage, pero mare-recommend ko lang to if you have combo and oily skin. Feeling ko talaga na mas maganda to if you have combo and oily skin. On my skin, again, okay siya, but it's not something that I would reach for every single day. Yung ganon, parang okay siya, pero okay lang na wala to sa collection ko. Ganon yung feeling ko. Ito yung wear test ng BB Cream mga best. In fairness naman talaga, it stayed on my face after 3 miles of jog walk. Ganyan na yung mukha niya after kami nag-jogging and pasensya na sa quality kasi phone lang ni Dave yung gamit ko sa time na yan. Etong concealer stick naman, in fairness, madali lang siyang i-blend for a concealer stick. Hindi siya stiff, pero kulang siya sa coverage. And marami na kasing concealer talaga ngayon from the market like Maybelline, L'Oreal, Catrice Cosmetics, LA Girl na super ganda. And hindi naman ganun kalayo yung difference nila. So, pili na lang kayo dun sa mga minention ko. Wag lang ito kasi makukulangan kayo sa coverage. And for the powder, there is nothing special about this powder. Nasabi ko na yun sa inyo kanina. It's just a basic powder. It's not bad, but may mahahanap pa kayo na mas maganda sa powder na to. Ito naman creamy mattes from Sansan. Okay naman siya. It feels moisturizing on the lips. But if you are really looking for a creamy matte finish, then just get the ones from Maybelline. Sa lahat siguro ng makeup na na-try ko from Sansan Cosmetics, ito lang yung ma-recommend ko kasi okay naman talaga. Yung powders niya, not powdery. And yung color sa contour shade, okay siya. Yung highlighter, okay din. Ito, I don't reach for this kind of color every single day kasi hindi talaga ako mahilig sa pink na blushes, especially yung ganito light pink. Pero if you're someone
someone who loves this kind of color and feeling mo magagamit mo talaga lahat sa palette na to, then I can recommend this. So that is it for this video. I hope you guys enjoyed it kasi na-enjoy ko talagang gawin to para sa inyo. Pasensya na pala kung sunod-sunod yung makeup videos natin mga besta kasi hindi pa ako nag-vlog. Do not worry, I'll vlog my whole trip sa LA, San Francisco, and Cancun soon para meron din kayong mga vlogs mapanood and break na rin sa makeup videos natin. So yeah, that is it. Thank you so much for watching. Please do not forget to like and subscribe if you haven't already. And may your brow game be as strong as your coffee today. Love you. Bye!